Hello po! Magandang gabi po sa inyong lahat. Gagawa po tayo ngayon ng mini crepe gamit ang frying pan. Kaya samahan na po ako hanggang matapos ang video para malaman nyo kung paano tayo magluluto ng crepe na hindi madaling mapunit at kung ano rin yung dapat gawin natin para hindi madaling masunog pag piniprito na natin. Pero bago po yon, isa pong pakiusap kung kayo po ay bago dito sa aking channel. Please, pa-subscribe na po. Pakiclick po yung bell, yung all na po para lagi kayong updated at notified sa mga bagong video uploads ko. Paki-like and share na rin po ng mga video. At huwag niyo pong kalilimutan mag-iwan ng comment. Baka po meron kayong request or suggestion, nandyan po ang comment section.
Hanggang susunod ko pong video, magkita-kita po ulit tayo. Sana po nagustuhan yung aking sinare sa inyo at sana rin po matry nyo pong gawin. Paalam! Bye!